Yo, sup mga idol, sup mga Agino. So gusto nyo makita ng Margos na hindi pa nasiselect, no? Bukod lang dito sa dalawa na to, kasi super to, mga laki nito. So ito, Margos to. Hindi pa na-sizing to mga to, no? Hindi pa na-sizing yung kaha. So check nyo na lang yung rebomba. Tapos tignan nyo kung may makita kayo mga paborito no dito, no? Hindi pa na-sizing to. Hindi pa nasiselect, no? Kung ano yung TM, ano yung tercera, ano yung tangkal, may reject, ganun, wala pa. So, malinis talaga to na ano pa to. Fresh from the hunter, no? Fresh from the hunter na mga gagamba.